guys! Welcome back to my YouTube channel. Ug karon nga vlog, atong bisitahon ug tilawan ang Rick's Pizza, ang lamian nga pizza. Diriya sa New Bataan. Alang sa dugang kasayuran about sa Rick's Pizza, pwede niyo bisitahon ang Rick's Pizza Facebook page. O pwede sa mo mabisita sa ilahang nahimutangan sa Purok 2, Poblasyon, New Bataan, Davao de Oro. Gusto pa kalamin. Guys, tilawan na to ay ilahang lamian yung pizza. Mo niyo baga kay lang pizza diri. Kampusok. Pampusok. Mayo. Tapos butal na kayong tag-iya, tagaan po ng durian. Durian sa pizza. Wala ino. Mukbang? Mukbang mi guys. Ayun, kapin. Yun lang po guys. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification bell below para lagi kayo updated sa aking mga bagong videos.